Hello everyone! Itong pupuntahan natin ngayon ay dito pa rin sa Old Town ng Valencia City, dito sa Plaza del Poeta Llorente, at papunta tayo doon sa Plaza Napoles y Sicilia. Okay? Let's go! Ito na yung Plaza de Napoles y Sicilia. Dito rin yung ambulatoryo, mga friends. Yan. Yan, ito yung schedule ng opening ng ambulatoryo. Mga mababait yung mga doktor dito at saka yung staff.
Ito mga friends, iba naman tong opisina ng gobyerno. Ito nandito. O ito naman isa, ito naman yung ang tawag nito, agua potable, drinking water. Ito. Yan, ito nakalagay sa plaza. At least meron tubig. Ito yung street naman. Karugtong ito dito sa may plaza. Papunta na yan doon sa Plaza de la Virgen. Yan. Ano to? Calle de la Paz. Interior. Ayan, merong farmasya dyan. Ang kulay green. Tapos dito, may government office ulit. Hanggang dito na lang tayo mga friends sa ating pamamasyal. Kaya for more videos on various interesting places and events, please don't forget to leave your comment, like, share, and subscribe. Libre lang yun mga friends. Thank you for watching.